Hi, this is Teacher V and meron na naman tayong panibagong lesson for today about zero and negative exponents. Maraming salamat sa ating mga viewers and students na talagang nagtsatsagang magsagot ng kanilang mga modules. Shoutout tayo kay Bubong TV, Maureen Mones, and Israel Aclera. Gamitin nyo lang yung ating comment section kung may mga tanong pa kayo at kung di ka pa nakasubscribe, baka naman, subscribe ka na and i-click ang ating notification bell. Let's start our lesson. Our topic is about zero and negative exponents. The law of zero exponents states that any non-zero real number raised to the zero power is equal to 1. That is, if x is not equal to 0, then x raised to 0 is equal to 1. Makikita natin na kapag nakakita tayo ng zero exponent na katulad nito, ang sagot natin dito ay 1. Para naman sa ating negative exponent, a non-zero real number raised to a negative power is the multiplicative inverse o yung reciprocal of the number raised to the positive opposite of the power. That is, if x is not equal to 0 and m is a positive integer, then x raised to negative m is equal to 1 over x raised to m. Ang negative exponent kasi dapat ay kailangan nating maalis o yung negative sign sa ating exponent. Para maalis ito, ilalagay lang natin siya sa ating denominator or i-reciprocal lang natin siya. Kaya makikita nyo dito, ang naging answer natin is 1 over x raised to m. At wala na yung negative exponent niya dito. Ganun lang yung gagawin natin. I-reciprocal lang natin, then alisin ang ating negative exponent. Ngayon, i-apply natin to sa pagsagot natin ng mga questions dito sa ating example. Number 1, quantity negative 2,136 x, y, raised to negative 5, raised to 0. Yung zero exponent natin dito ay imumultiply natin sa bawat exponent nung nasa loob na number o naandito sa loob ng parenthesis. Kaya anong ibig sabihin nito? Lahat ng mga yan ay magiging raised to 0. At kapag raised to 0, ang sagot ay 1. Kaya ang sagot natin dito is 1. Pero paano naman sa number 2? 5 times the quantity of negative 4x over 108, x raised to 3, and then raised to 0. Ang raised to 0 lang dito ay yung nasa loob nitong ating parenthesis. Kaya ito lang, o yung mga numbers and variables na nandito, ito lang ang magiging 0, or raised to 0. Kaya ito lang ang magiging 1. Pero ang 5 natin ay nandito pa din. Kaya hindi ibig sabihin na kapag may nakita na agad kayong 0, 1 na agad ang sagot. Tignan ninyong mabuti bago nyo ilagay yung ating answer. Kaya ito magiging 5 dahil nga yan dito. And then yung 1 dahil nga dito sa parenthesis natin na to, yan ay raised to 0. Lahat ng yan ay magiging raised to 0 kaya 1 na siya. And then simplify natin, 5 times 1 is equal to 5. For number 3, negative 3 raised to negative 4. Sabi ko kanina, hindi dapat negative ang ating exponent. Paano mawawala or matatanggal yung negative natin dito sa ating exponent? Kukunin natin yung kanilang reciprocal. At tatanggalin yung negative na exponent. Kaya ang magiging sagot natin dito is 1 over 3 raised to 4. Nawala na yung ating negative exponent, naging 4 na siya, tapos ni-reciprocal lang siya, napunta siya dun sa denominator. And then yung 1 natin ay naging numerator. Pero makikita natin na ang 3 raised to 4 ay pwede nating masimplify. Pwede natin niyang isimplify ng ganito, 3 times 3 times 3 times 3. 3 times 3 is 9, 9 times 3 is 27, 27 times 3 is 81. Kaya ang sagot ay 1 over 81. For number 4, 3x raised to negative 2.
makikita natin na yung x natin ay negative yung exponent. Kailangang matanggal ito. Pero yung 3, wala tayong gagalawin kasi wala namang itong negative exponent. So, isinulat lang natin yung 3, then minultiply natin sa reciprocal ng x raised to negative 2 na 1 over x squared. Nawala na yung negative exponent. Then, simplify na natin. 3 times 1 is 3, then copy yung x squared. E ganun tayo nagsosolve ng 0 and negative exponent. Sige, tuloy pa natin. Paano naman sa number 5? Quantity 5 raised to negative 3 and raised to 0, then raised to 2. Ang gawin natin, i-distribute natin yung 2 na exponent natin sa bawat number and variables na meron tayo dito. 2 times yung 1, may 1 to na exponent, magiging 5 raised to 2. Then 2 times negative 3 is negative 6. Just copy m. Then 2 times 0 is 0. Ngayon, isimplify na natin. Yung 5 squared is 5 times 5. Pagkatapos, meron na naman tayong negative dito. Kailangang matanggal ang ating negative exponent. Para matanggal yan, kunin ang reciprocal. 1 over m raised to 6. Nawala na yung ating negative exponent. And n raised to 0, any number raised to 0, o kapag meron tayong 0 exponent, ang sagot ay 1. And ayan na. Simplify. 5 times 5 is 25 times 1, edi 25 pa rin. Then copy yung m raised to 6. Ito na yung ating final answer. Number 6. Ayan, medyo dumadami na. Yung iba pa, baka nasya-shock na dito sa ating mga example. 1/2 x raised to negative 2, y raised to 5, and z raised to negative 3. Kunin natin yung mga may negative exponent. Kasi kailangan nga matanggal yung negative na exponent natin. Magiging sagot natin dito is y raised to 5. Ay, naiwan na lang kasi itong y raised to 5 dahil siya lang ang hindi negative. Tapos, itong x raised to negative 2, nilagay lang natin as denominator, pati itong z raised to negative 3, ganun din. Yung 2 ay nasa denominator, kaya nandito din siya. Makakasama niya ngayon yung mga negative exponent. Bakit hindi na natin sinulat yung 1? Hindi na natin sinusulat ang 1, di ba? Pero automatic, yung y raised to 5, meron na dyan 1. Kaya ayan na yung answer natin. Ganun lang ang gagawin nyo pag may nakita kayong negative, ang ganyan, na combination ng negative then positive exponent. Ang gawin niyo yung negative exponent, ilagay nyo lang sa denominator, ibaba nyo lang. Then tanggalin ang negative na sign. Next, 3 over 4 raised to negative 2. I-distribute natin yung negative 2 sa 3 and then sa 4. Magiging 3 raised to negative 2 over 4 raised to negative 2. Paano natin ito gagawin? I-reciprocal lang natin. Ibig sabihin, pagbalik na rin lang natin. Yung 4 raised to negative 2, lagay natin sa numerator. Magiging 4 raised to 2 na siya. And yung 3 raised to negative 2 ay magiging 3 raised to 2 na siya. So, pinag-exchange lang natin o pinagbaliktad lang natin sila para mawala yung kanilang negative exponent. And simplify na natin. 4 squared means 4 times 4. Kaya meron tayong 16. And 3 squared means 3 times 3. Kaya meron tayong 9. At ito na yung ating magiging answer. Next, negative 9a raised to 8, b raised to negative 3 over 6b squared, a raised to negative 4. Tignan natin mabuti yung ating example. Mapapansin niyo na mayroong pareho na variable, yung a raised to 8 and a raised to negative 4. Pwede natin yang i-minus dahil pareho sila ng base. I-minus natin ang kanilang mga exponent.
Kaya a raised to 8 minus negative 4, so magiging plus to, then positive na to, so magiging a raised to 12. Meron ding kapareho na base yung b. Ito sa baba. So, pwede natin yang i-simplify or i-divide, at sa pagdi-divide, mina-minus natin ang exponent, di ba? Katulad ng ginawa natin sa a, i-minus din natin yung exponent ng b natin. Yung negative 3 and 2 minus natin. b raised to negative 3 minus 2. Linawin ko lang ulit, bakit tayo nag-minus? Kasi di ba ito ay division. Pwede lang tayong mag-divide kung pareho ng base. At sa pagdi-divide, minus ang ginagawa natin sa exponent. Kaya meron tayong minus na ginawa dito. Minus kasi nga pareho sila ng base and divide ito. Negative 3 minus 2, so magiging plus to, then magiging negative yung 2. Magiging sagot dyan is b raised to negative 5. Next, yung negative 9 and 6 ay pwede natin masimplify. Parang nag-lowest term lang tayo sa fraction. Makikita ninyo na pareho silang divisible by 3. I-divide lang natin yung negative 9 sa 3. Ang sagot ay negative 3. Yung 6, i-divide din natin sa 3. Ang sagot ay 2. Kaya pag sinimplify natin siya, ito na yung magiging sagot natin. Negative 3 over 2. Ang makakasama ni negative 3 sa ating numerator ay yung positive na exponent. Itong a raised to 12. Kaya nandito siya. Pero itong b raised to negative 5, dahil negative siya, ilalagay natin siya dito sa ating denominator. Kasama ni 2 dito. Kaya magiging 2b raised to 5. Wala na yung kanilang negative exponent. Ganyan mag-solve ng zero and negative exponent. Basta lagi lang tandaan, hindi po pwede ang negative na exponent. Kailangang matanggal yun. At para matanggal yun, kukunin lang natin yung kanilang reciprocal. Marami-raming examples na yung pinakita ko, basta ganun lang gagawin natin, ha? Kung may parenthesis kayong nakikita, i-distribute nyo lang. And then, saka natin i-apply yung law about zero and negative exponent. Ito yung sa zero exponent. X raised to 0 is equal to 1 or any number basta may raised to 0 or exponent na 0, ang sagot ay 1. At kapag negative naman yung ating exponent, kunin lang natin yung reciprocal and mawawala na yung kanyang negative sign. And that's it. Sana may natutunan ka sa video natin for today. Kaya huwag mo kalimutang i-share ito sa iba. Mag-like ka na rin para ganahan si ma'am na maggawa ng mga ganitong klase ng video. And huwag mo kalimutang mag-subscribe dahil marami pa tayong matututunan at pag-aaralan sa mathematics. Maraming salamat and ingat! Goodbye!